Naghahanap ka ba ng monitor na good for editing? Eto guys, 4K resolution, 5ms, 75Hz, 27 inches, and syempre, swak na swak sa budget natin. Please keep watching as we unbox the best budget monitor na talaga namang mapapawaw ka. So let's start! Hello mga katoma and welcome again sa ating exciting talaga naman. Yan, exciting na unbox moment natin. And today, we're going to unbox the 27F 4K display. Ayan, from HP. Kasi nga, nasira yung monitor ko na 22 inches Samsung. So, ang gamit ko ngayon is LG 19 inches monitor. And talagang sobrang baba naman talaga nung ano niya, resolution niya, no? Hirap na hirap talaga ako mag-edit kasi hindi kasya yung mga plugins ko, no? As in crowded na crowded talaga yung work area natin. And nahihirapan talaga ako sa pag-edit, especially kung napansin nyo yung last video natin, yun dun sa unboxing nung laptop. Masyadong mataas yung contrast natin dun, and then may mga lumitaw na mga effects na hindi ko na siya napansin dun sa pag-edit. And wala naman na akong time na i-revise pa yon, so ayun, ginawa ko na lang siya. So nagkaroon na siya ng problema sa image natin, no, na hindi ko na siya napansin. Napansin ko na lang siya nung naka-play na siya dun sa video mismo. So I decided to buy a new monitor, at syempre, hindi lang siya basta-basta monitor, no? Monitor for content creators, and that is IPS. IPS has good color output. So first choice ko talaga yung IPS, no? And as much as possible, 2K resolution sana. Kasi nga sobrang hirap mag-edit sa low resolution, and parang nasisikipan na rin ako sa, ano, sa 1080p. So nag-search ako sa Lazada kung ano yung mga pinakamurang monitor na magaganda. So ang una ko nakita is ViewSonic VX3276, 14,500. Kaya lang, out of stock siya that time, so naghanap na naman ako ng bago. And yung next ko nakita, LG 29UM. Nagdalawang isip ako kasi feeling ko hindi ko siya trip. Kasi nga ultra wide siya, and pag pumupunta ako ng SM and nakikita ko yung naka-display na Predator monitor doon sa Acer, parang alam mo yung ano, yung mahaba tapos yung height niya is sablay. By the way guys ha, baka ma-offend kayo, sariling opinion ko lang naman yon. Yun, so naghanap ako ulit, and yung next ko nakita is bezel. Kaya lang kasi parang ngayon ko lang narinig yung brand na yun, no? So, tinignan ko yung mga comments dun sa Lazada, no? Puro negative comments kasi. So, ayan, naghanap na ako ng iba ulit. Hanggang sa naligaw ako sa PC Express. Alam nyo ba, ang dami kong chinek na website na nagtitinda ng PC parts, like PC Works, PCPC, Dynaquest, JDM, Chipid, Shopee, and Lazada. Pero wala silang monitor na tulad nito. And if nagda-doubt kayo na magtanong sa PC Express dahil alam nyo nga mahal dito, ito lang ang masasabi ko guys, no? Investigate, okay? Kasi ang alam ng iba, pag sa mall store, eh mahal na agad yung impression nila, no? Alam nyo ba na every time na bibili ako ng item, eh kino-compare ko pa yung mga PC parts na bibilin ko. Especially dito sa Pampanga, no? And believe me guys, pare-pareho lang talaga yung mga price ng mga yan. Kahit sa PC Express pa yan. And may times din na mas mura pa sa PC Express. Hindi ko lang alam kung bakit. And ayan nga, no, sa monitor na to, hindi ko lang alam. Feeling ko parang napaka-underrated ng monitor na to, no? Kasi nga when it comes to gaming, hindi gaanong matunog yung pangalan ni HP. Kaya siguro nai-ignore itong monitor na to, no? Pero alam nyo ba sa isang live action series, no, na sikat na anime, for sure alam nyo to. Ang title niya is King's Avatar. Meron na siyang live action sa Netflix. If naaalala nyo si Lord Grimm, no, yung main character doon, sponsored ng HP yung series na yun. And doon ko lang nalaman, no, yung mga gaming product ng HP na katumbas siya ng ROG, Aorus, Predator, etc. Ayun, so napakaganda ng specs nito, no? Hindi ko lang alam talaga bakit siya underrated. And lalong-lalo na sa price niya na 4-digit guys, 4-digit. Saan ka makakakita ng IPS 27 inches na 4K resolution, 75Hz, and 5ms guys, 5ms ha. So pang gaming na yon. Meron pa siyang AMD Radeon FreeSync Okay? So, pwede siya pang gaming talaga. And for only 9,600 pesos. Okay? Guys, sobrang good na nito for content creators and say for gaming na rin. Kasi nga, IPS siya. And if hindi nyo pa alam ang pinagkaiba ng IPS panel sa ibang monitor, so ganito kasi yun, no? TN panel, high yung hertz niya, and yung color output niya is not good, and cheaper siya, much cheaper compared doon sa dalawa. And then IPS has best color output, and expensive, and lower yung hertz niya. Kaya lang nowadays kasi, nag-start ng lumabas yung mga high hertz nila, no? Kaya lang, ginto masyado yung presyo niya, no? Medyo mahal siya masyado. Next is VA panel na combination ng dalawa, combination ng price, combination ng specs. Ayun. Pero dito sa monitor natin, no, combination ng specs ng IPS and price ng TN. So, good na good talaga siya, no? Biruin mo, IPS tapos yung price niya pang TN panel. And syempre, kung nahihirapan na kayo mag-decide kung ano yung bibilin yung monitor, kung pang gaming ba, itetest natin yan sa games, no? And kung sa pang-edit lang eh, alam ko naman na swak na talaga to. Kasi 4K, okay? 4K na to, guys. Saan ka pa? And syempre, no, kinompare ko rin ito sa ibang gaming monitor, no? And isa lang masasabi ko, no? Wala ka nang hahanapin pa, no? Unless malamihok yung mata mo, as in gusto mo eh yung 300 Hz, ganyan, 300 Hz pataas. Pero yung rank mo, Guardian pa rin. Joke lang yan. Okay, so let's start the unboxing. And by the way, no, tinest na namin to sa store kung merong mga dead pixel. Syempre wala naman. Ayan, so i-compare natin mamaya yung work area natin sa monitor natin ngayon and then sa monitor na to. Sobrang nipis ng monitor natin. Signipis lang niya yung screwdriver natin. And syempre, talagang napakalaki naman. And ang astig ng dating niya, no? Alam talaga, hindi ko lang alam para saan to. Watts. Raulo. Nasaksak pala to. Akala ko binubunot to. Kasi merong ganun, di ba? Yung over lang ito. Ayun, sinasaksak pala siya rito. Ayun! Okay. Wala siya. Boom! Bang noob! Oh, ito yung monitor natin na, guys. Ayan. Ang ganda niya. So, ayan, kita nyo wala siyang bleeding, no? Unlike yung ibang panel, especially VA panel. Ayan, may mga bleeding yan. Pero ito, wala siya talaga. Tukan natin para makita natin. Nakita nyo, wala siya. controls niya dito lang banda, no? Hindi ko nagagalawin. Ayan guys, no? So ito yung After Effects natin, no? Ito yung work area natin. As you can see, no? Masyado siyang crowded. For example, dito yung plug-in natin dito, hindi na siya halos magkasya. Kasi kung ibababa ko to, yun, sobrang late na ng ano natin dito. Mahihirapan ako mag-scroll dito, especially kapag marami akong layers, okay? And ito, masyado siyang maliit. Ayan, masyadong maliit yung ini-edit natin dito. Ayoko naman nag-zoom ng nag-zoom kasi hindi ko makita yung, ayan, hindi ko makita kung nagmamatch ba yung ano, yung ini-edit ko doon sa kabilang side. For example, nandito yung ini-edit ko sa baba, hirapan akong makita yung nandoon unless i-zoom out ko. Kasi kaya lang kasi kapag i-zoom out ko siya, hindi ko makikita yung mga ano, basta mga ibang details niya, no. Ayan, napansin nyo, medyo nahihirapan dito. Mabigat sa kanya. Kasi APU lang tayo. Wala siyang ano, discrete graphic card. Ayun na guys, so nahihirapan yung APU natin, no? So hindi niya kaya yung 2K resolution or 4K resolution. Pero pwede po pa rin naman siyang laruin sa, ano, sa 1080p resolution or babaan mo pa kasi nga APU lang tayo, Ryzen 5 3400G. Pero when it comes to editing, so okay lang siya. Na-try ko na siya. And kung gusto mo talaga magamit yung 4K, eh, kailangan mo mag-upgrade ng video card. So kailangan mo ng discrete video card like 1080, GTX 1080 or taas. Ayun lang. And guys, so kayo na ang humusga, no, kung good ba talaga ang product na to, kung worth it ba talaga siyang bilhin. Okay? I hope nakatulong itong video na to sa inyo, no? And I think this is the last unbox ngayong taon. So mag-move na tayo sa next content natin, which is tutorials. Okay, random videos yung mga yan. Random tutorials yung mga yan. And ayan, no? Andyan lagi yung nare-receive kong PM sa FB na paano ba mang-hack ng FB. Ayan. Believe it or not guys, nasa 50 plus na yung mga nag-PPM sa akin yan, no? Yung mga nagtatanong na yan. Paano ba mang-hack ng FB? Ayan. So may aabangan talaga kayo sa ano natin, no, sa video natin. So matututunan niyo yung mga yan sa next video natin. So hindi muna nating i-release yung mga yan, no. May mga ibang tutorial pa bago yon. And that's it. If you think this video helpful, please hit like and subscribe to my channel. Kung may mga questions naman kayo, please leave your comments below. And to keep you posted, please hit the bell button. Follow my page, FRIX The One Man Army. And cheers!